Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Lorna Hermosillo again. For today's recipe, ultra creamy avocado puree. It is an easy avocado puree in just 4 ingredients. Kaya mas mabilis po siyang i-prepare. And here are the ingredients. We have here our ripe avocados, 1 pack of bed of cheese, our all-purpose cream chilled for 2 hours. And we have here our condensed milk. Now let's get our avocados. Slice them up like that. Ikutin lang po natin. And then open it up. Yun. Tanggalin po natin yung buto. Just like that. Then slice po natin siya into 4. Then tanggalin po natin yung ating avocado meat. So, we're gonna blender it later. So, tanggalin lang po natin yung ating avocado meat. And then, mas maganda po pala pag hindi overripe yung ating avocado para po wala po siyang mga ugat-ugat. At saka, wag din naman po yung medyo hilaw pa dahil mapait po yun. So, let's just do the same process. Now it's done. Kuha tayo ng avocado. Slice natin into small chunky cubes. Lalagay po kasi natin yan mamaya sa ating avocado puree. So, yung natira ay i-blender na po natin. So, now, let's put 2 tablespoons of our condensed milk. Wow, look at that guys. It's so smooth. Diba? Napaka-smooth niya. Tapos, yung ating all-purpose cream, chinilled ko po ito guys for about 2 hours. Then, gamitin po natin yung mixer hanggang sa mag-double up ang volume nito.
dagdagan po natin ito ng ating condensed milk. So, depende po guys sa tamis na gusto nyo. So, ayan, nilagay na po natin ito sa ating glass container. Tapos, nilagay na rin po natin yung ating avocado puree. So, dahan-dahan lang po ang pag halo-halo. So, halo-haluin lang po natin. Pero dahan-dahan lang po para sure po na mahahalo po natin ang maayos ito. Now, it's time. Ilagay na po natin yung ating avocado. Slice po natin kanina to small chunky cubes. At isabay na din po natin yung ating egg and cheese. So, depends pa rin po sa inyo guys. If you want it na cheesy, pwede nyo pong lagyan. At ngayon po ay ilalagay na po natin ito sa fridge overnight. And now, it's tikiman time! Kain po tayo. Ang sarap. Kasi nilagyan ko po siya ng cheese. E di, cheesy na. Creamy pa. Tapos tama lang po yung lasa niya. Sarap. Kain tayo guys. Ayan guys, oh. Diba? Ang sarap po guys. Promise. Sarap po talaga. Kasi yung iba po kasi ayaw sa avocado. Kasi minsan po ay may mapait. Pero pag ginawa niyo po ito, talaga po, masarap. Walang halong beer. So, diba guys? Napakadaling gawin. So easy to prepare. Always remember that good food always makes a good mood. Thank you so much for watching. I'll see you again on our next video. Don't forget to like and subscribe kung bago pa lang po kayo sa channel na ito. Palagi po nating tatandaan na ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan basta't may tiyaga ka lang. Bye!